for today's video natin ay magluluto tayo ngayon ng ginisang sardinas na may pechay. Simpleng recipe lang to. Madali lang iluto. Madali lang itong iluto. So, ang gamit ko ngayon ay Biko sardines. Ayan. Ito lagi yung the best na sardinas para sa akin. Kahit wala at tayong ibang ulam, basta meron sardinas. Okay na sa akin yan. Hindi ako maselan eh. So, samahan niyo ako magluto. Saute the garlic and onion. Ilagay ang sardinas. Masarap ang sardinas kapag ito'y ginisa. Lalo na nakakasarap pag nilagyan mo to ng pechay. Tapos may konting sabaw, sarap. Talo-talo na sa kanin. Lagyan nito ng isang kutsarang patis. Lagyan ito ng tubig. Lagyan ito ng paminta. Pakuluin ito ng 2 minuto. Ilagay na ang pechay.
Pakuluin ito muli ng 2 minuto. Lagyan ito ng aji pork sabor. Titikman ko ito kung sakto siya sa alat. Luto na ito guys. Pwede na natin itong kainin. Tara, kain na tayo. Luto na yung ginisang sardinas na may pechay. So, kain na po tayo. So, ayun guys, maraming salamat sa panonood. Sana wag po kayo magsawang manood sa aking channel. Makakakuha din kayo ng kahit na konting tip lang sa kung paano magluto ng simple. Kagaya sa akin, lahat yan natututunan ko yan galing sa parents ko. Kapampangan delicacy. So yun, bali marami din akong alam na lutong kapampangan. So next time guys, comment lang kayo kung anong gusto niyo ipaluto. Gagawin natin. Please subscribe our YouTube channel. Wag din pong kalimutang i-like, subscribe at share na rin po itong video natin. Tapos mag-comment na rin po kayo sa ibaba kung sakaling may nagustuhan po kayo or may gusto po kayong ipagawa sa akin ng kung ano pong gusto nyong iluto ko. So salamat guys. Thank you.